uh, patotsyada o patotsyada o sa reply mismo ni PBBM sa Resbac. Ang nakikita ni Pangulong Bongbong Marcos na posibleng sanhi ng mga tirada sa kanya ni former President Rodrigo Duterte. Pero ano nga ba? Ano ba sa palagay niyo? San nga ba nag-ugat ito? Marami nagsasabi sa, sa mga comment section, sa mga nababasa ko tungkol dito na dulot daw, nagsimula daw ito doon sa ano yun? yung fan fund, fund sa uh, DepEd and then uh, sa pagbabangaya ni uh, House Speaker Romualdez at ni BP Sara so yun dun daw nagugat ito etong paglalaban mismo o pag pagtatalo o pagbabangayan ni, ni ex president Duterte at ni president Bongbong Marcos pero ano nga ba ano nga bang kalalabasan nito mga utol eh napakalayo pa naman ng eleksyon 'di ba so uh, painga muna natin yung yung isang report tungkol doon sa PDEA watch list. Okay? Nakalagay o, PDEA at PNP, nilinaw na hindi kailanman nakasama sa drug watch list si PBBM. Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas. Alamin natin, alamin natin. Bago tayo tumungo sa pagbuelta ni President Bongbong Marcos sa isang ambush interview patungkol sa kanya, sa mga paratang o sinabi sa kanya o pahayag ni Digong nung nakaraan, eh painga muna natin itong mismong pahayag ni President ex-president Rodrigo Roa Duterte, okay? Ako Mr. President. Uh, Ma'am Lisa Araneta Marcos. Hindi ninyo ako kalaban. Wala akong sinasabi ng masama. Hindi lang ako makakampanya noon. Alam mo, iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniwasan ko. Kasi mapipilitan ako ngayon magsalita. Laban! Mm -hmm ng mga tao sa gobyerno. Ito na. Alam mo, Mr. President, hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh. It is your responsibilities sa sarili mo. Mm. What you do in this world binds you iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, na. pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayan, mga utol ha. So, uh, halos, halos talagang indicated na parang sinasabi ni Digong na drug addict si President Bongbong Marcos dahil ya drug watch list. So, pag nandun pangalan mo, so yun na eh, mga utol. So, lilinawi rin natin. Pero ito po ha, hindi ko po 'to binabahagi sa inyo para tayo'y magkampihan o kampihan nung ang isa sa isa. Bago sana ay eh, tayo'y maging mapagmasid, mabuti at hindi po sana ito magdulot ng pagkawatak watak ng mga Pilipino. Okay mga utol? So tumungo na tayo dito sa buwelta ni PBBM. Ito mula sa News 5 Everywhere. Game na. Kanyang bangag at drug addict ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ni PBBM, baka epekto lang yan ng fentanyl. fentanyl, <laughs> alam nyo ba yung fentanyl? Mamaya, ha? titingnan natin kung ano ang fentanyl. Okay mga utol, tuloy muna natin na yung mismong pahayag ni President Bongbong Marcos tungkol doon sa pagtawag sa kanya na bangag at drug addict. Drug at bangag? Ni pres next President Duterte. na iniinom ni Digong. Mm. Nasa frontline ang balitang yan, si Maricel Halili. Oh, I... Ayan na mga utol, Ito na. <laughs> I think it's the fentanyl. Uh, fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is... Dulot daw yun ng fentanyl na iniinom ni Digong. Okay, the strongest uh, painkiller that you can buy. Eto yata kung hindi daw nagkakamali mga utol, eto yung binaban ng US na galing China. Okay, etong drugs na to. It is highly addictive. And it has a very serious uh, side effects. Ito Ayan mga utol ha. So alamin natin kung ano yung fentanyl. Mula sa National Institute on Drug Abuse, what is fentanyl? Fentanyl is a powerful synthetic opioid o opioid <laughs> that is similar, similar to morphine but it's 50 to 100 times more potent. So sobrang lakas po nito. Lampas pa ng higit 50 o isang daang beses ng morphine. It is a prescription drugs that is also made and used illegally like morphine. It is a medicine that is typically used to treat patients with severe pain, especially after surgery. So, it also sometimes used to treat, used to treat patients With chronic pain who are physically tolerant to other opioids. Opioids but ba i uh, pronunciation go. Okay? Tolerance occurs when you need a higher or more frequent amount of drug to get the desired effects. Okay? So pero How does fentanyl affect the brain? Like heroin, morphine and other opioid drugs, fentanyl works by binding the body of its receptors which is which are found in the areas of the brain. that control pain and emotions. Okay? So, after taking many times, the, the brain adapts to the, the, to the drug, diminishing its sensitivity and making it hard to feel pleasure from anything beside the drugs. When people become addicted, drug seeking and drug use take others take over their lives. Okay? So, marami na. O, ayan yung mga epekto ng fentanyl. Drowsiness, nausea, confusion, constipation, sedi sedation problems breathing unconsciousness okay so as uh, according sa mga health ano eh marami nang namamatay dito okay mga utol so ito'y delikadong droga mga utol so ano masasabi nyo sa uh, patotsada o patotsada o sa reply mismo ni PBBM sa Resbak ang nakikita ni Pangulong Bongbong Marcos na posibleng sanhi ng mga tirada sa kanya ni former President Rodrigo Duterte. Pero ano nga ba? Ano ba sa palagay nyo? San nga ba nag-ugat ito? Marami nagsasabi sa, sa mga comment section, sa mga nababasa ko tungkol dito na dulot daw, nagsimula daw ito doon sa mga ano yun? Yung fund, fund sa uh, DepEd and then uh, sa pagbabangaya ni Uh, House Speaker Romualdez at ni BP Sara. So yun, dun daw nag ito. Itong paglalaban mismo o pag, pagtatalo o pagbabangayan ni, ni ex-President Duterte at ni President Bongbong Marcos. Pero ano nga ba? Ano nga bang alalabasan ito mga utol? Eh napakalayo pa naman ng eleksyon. ba? Diba? So uh, muna natin yung yung isang report tungkol doon sa PDEA watchlist. Okay? Nakalagay, oh, PDEA at PNP nilinaw na hindi kailanman nakasama sa drug watch list si PBBM. Oh, para lamang ma mad madugtungan natin ang ating kaalaman. Binigyan diin din ng Philippine Drug Enforcement Agency na hindi kailanman nasama sa kanilang drugs watch list si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. O oh, yan mga utol ha, napakalinaw niyan galing sa PDEA mismo at PNP. So anong masasabi ninyo? <laughs> Pai comment na oh, naiintindihan ko kaya tuloy muna natin. Yan ang ulat kay Patrick hmm. De Jesus. Based on all the foregoing facts, the PDA asserts that President Marcos Jr. is not and was never in its watch list. Oh, ano? <laughs> Yan ha, nilinaw na ng PDA. Oh. <laughs> Siyempre yung iba, pwede sabihin niya na ito po ay hawak ng presidente. So, kaya sinabi nila yan. Pero ito po'y paglilinaw. So, ano nga ba totoo? <laughs> ano sa palagay ninyo, mga utol? Gusto ko marinig ang inyong komento. Tuloy muna natin to ha? Siyempre, para na rin sa patas, no? Para malaman natin ang patas. Okay, wala tayong kinakampihan. Ang mas gusto nga natin ay magkasundo sila lahat ng mas mabilis ang pag-unlad -pag ng Pilipinas. Kasi pag nagbabangayan ng ating mga leaders nagawatak-watak, eh lalong walang nagagawang proyekto. Sa halip na tayo sumulong, eh paatras tayo. So dapat tayo eh, magka magkaisa mga Pinoy. <laughs> okay? Hindi para kay tayo magbangayan din kung sakaling kakampihan ng itong isang kaibigan mo si Digo, kakampihan ng isang kaibigan mo si PBBM. Hindi po dapat ganun. Kasi tayo mawawasak-wasak, di ba? Eh, it's time para mag-unite tayo dahil napakarami pong kinakaharap na problema ng ating bansa hindi lamang hindi yan dapat talaga yan talaga sa totoo lang silang mga leaders hindi dapat nila ang ginagawa dapat ay sinusuportahan nila ang isa't isa nang sa ganun ay patuloy tayong sumulong at para yun sa ikabubuti ng Pilipinas at yan ba yung ganyan ba pagtatalo ng mga leaders natin ay makakabuti ba yan sa bayan palagay ko hindi di ba hindi lang naman sila eh mga ilalim pa, yung mga baba pa, may mga nagtatalo-talo pa diyan, 'di ba? Kaya lalong bumabagal ang ating pagkilos eh, 'di ba? Tuloy so, na muna natin. Itinanggi ng Philippine Drug Enforcement Agency na nasa drugs watch list si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nilinaw ng PDEA, hindi kailanman napabilang ang pangulo rito. Mula ng magkaroon ng National Drug Information System noong 2002. Ayun ang mga utol ah. Napakalinaw yan. Nilinaw na yan ng PDEA at ng PNP. So bahala na po kayo kung ano man ang inyong uh, ikokomento, i-opinion o no? mga nalalaman pa. Pero yan, nilagay, nilatag ko lang sa inyo pati yung pagbuelta ni President Bongbong Marcos para na rin malinaw sa ating lahat. So sana naman eh hindi lumala itong usapin na to at maging maayos na sila. Yun lang ang aking kahilingan. Wala nang iba. Hindi ko po para tirahin ng isa o tirahin isa, ng isa, kampihan ng isa, kampihan ng isa. Kasi pag nang natin yon tayo na rin mismo ang nagwawasak ng ating uh, kinabukasan. Okay? So sana yung mga tao natin sa gobyerno ay eh, tuluyan na magkasundo. Kung ang gusto naman talaga nila ay eh, para sa ikabubuti ng bayan. Eh, pero pag pang, pang sariling o personal na agenda, eh talaga mahihirapan tayo sa mga bagay na yan. Ano masasabi nyo dyan mga utol? Pakicomment na lang. Hanggang doon lang muna. Marami salamat sa PTV Philippines. Marami salamat sa News 5. Marami salamat sa inyo mga utol sa walasawan nyo pagsuporta. Muli ako sa Target Achilles. Uulitin ko ha. Sana po ay wag nyo ng kumbaga uh, wag na kahing magkampiyan. Kung, kung, kung gusto nyo man si Tatay Digong eh Huwag na po kayong sumulsol na, o oh, tama siya, ganun ganon <laughs> O oh, tapos kundinahin ang ginagawa ng ating uh, presidente. Eh, palagay ko naman maganda yung ginagawa ng ating Pangulo sa ngayon. Okay? Sila pong dalawa, lilinawin ko lamang ay aking mga tinitinga lang mga leader ng ating bansa. Okay? Uh, maraming salamat sa inyo. Muli ako sa Target Akilis. Kayo mag-iingat, keep safe, God bless, at saludo po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Lawakan po natin ang ating pag-iisip.